Libo-libong sako ng sibuyas kayang iimbak sa kauna-unahang onion storage facility sa Pampanga na matatagpuan dito sa Barangay Cabalantian, Bacolor. Formal ng pinasinayaan ngayong araw ang nasabing storage facility para sa sibuyas na may kapasidad na mag-imbak ng hanggang 20,000 na sako ng sibuyas upang mapanatili ang kalidad ng ani at mabawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka dulot ng pagkasira ng produkto at pabago-bagong presyo sa merkado. Talagang this is the first in Pampanga. Talagang tinrabaho po natin ito through Director Lapus at saka yung grupo nila at saka yung ating mga farmers para magkaroon kami ng onion storage facilities. Nakita nyo ng pandemic, Bacolor lang ang sumikat sa onion, buong Region 3. Yung Tinahero nagtanim siya at kumita ng malaki. Si Mr. Dumas, Fidel Dumas, he started that. So tinayo natin ng onion itong Farmers Association para makakuha tayo ng onion storage facilities. Sa tulong po ng mga farmers natin at saka ng Department of Agriculture, naibigay naman po. At natapos na, inaugurate na nga natin ngayon, nakita nyo, napakaganda. Napakaganda, this is the first in Pampanga. Dinaluhan ng blessing at inauguration ni na Governor Lilia Nanay Pineda, Vice Governor Dennis Delta Pineda, Mayor Di Mandato, Vice Mayor Ron Dongka, mga miyembro ng Sangguniang Bayan, mga opisyal mula Department of Agriculture at iba pang local officials. So napakalaking bagay nung bigay ng Department of Agriculture. Storage na to, at dahil nakita ko na yung lupa pala na sandy, pwede yung sibuyas, sinasabi ko sa Department of Agriculture, itest na rin yung ibang bayan, lalo na yung Porac, yung Lubao, yung Florida, para lumaki yung ani natin. At siguro, itong pinagawa ng Department of Agriculture na to, malaking tulong sa magsasaka kasi ngayon sobra yung supply. So kung i-imbak nila dito ng mga 6 months, magpapasko, November, tataas na naman. So napakalaking tulong. Malaking hakbang ang modernong pasilidad upang mapalakas ang sektor ng agrikultura, mapatatag ang kita ng mga magsasaka at makatulong sa food security ng komunidad. Nung una, hesitant po kami kasi nga po, onion, first time po sa Bacolor. Pero may mga farmers po tayo na malalakas sa loob na nagtanim po. At nakita po ng ating Department of Agriculture kung paano po naging success yung ating onion planting dito sa Bacolor. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.